good morning. Good morning. Papunta kaming Friesland. Tayo pa sa naglisod ako sa sa kalisod talaga. Naglisod. Nahirapan sa kalisod. Nahirapan ako sa kalisod. Kasama ko si Sheila. Madam na madam. Papunta kami kila Rochelle. Isang Filipina friend namin. Feeling close na kayo. So, bibisitahin namin siya yung 2 hours yung biyahe. Teka lang, nagli-lipstick po ako. Pagbigyan nyo na. Pagbigyan niyo si nanay. Sus, kay nagdagan man dahil ta. At tura ka sa highway. Uy! Good luck, akong lipstick ba? Biya na mga bae yung ang kawat. Paningkamot, day. Pak. Mananong na ay. Mag-retouch na lang ko niya. Bisaya na kay Kron. So ipakita ko sa inyo yung way sa way kanang daan di ay. Kita sa daan. Si Rochelle excited na sa niya sa ginamos niya. Nagdala ako ng ginamos. Sorry. See you. Good morning di no? Happy weekend di ay. Weekend na po? Sabado ngayon hindi. Hindi! Palagi akong tinatawanan ni Ruth kasi palagi hindi ko naaalala kung anong araw. Alam niyo naman, hindi tayo nagtatrabaho. So, It's always a weekend. it's always the weekend, yeah. So, ngayon? Wednesday. Wednesday ngayon. So, yeah. Basta, kita-kita tayo dito. Hello! So, na? An hour later, andito na kami sa, barn. Sabi ni Ruth, di daw barn yan barn. Yeah, you have to know the R. You have to Hi, Joy! Diba? So, mga 1 hour pa, tas, andun na kami kila Rochelle. Wala man yata makita si Rochelle before sa vlog. Murag ako ka-vlog sa inyo. Wala pa. Wala. So, mauna siya. Bisaya daw Hi, Joy! Pakilala ka naman, Jen. That's the beautiful Joy. Yeah, super pretty. Mga 1 hour dam, no? Sakto dam? Mga 1 hour. 1 hour and 13 minutes. Oo. So, pagdating namin doon, diretso lunch na kaagad. Yeah. Hamag na dayon. Baka sa dayon, mi. So, kita-kita. Ingit, birthday niya. Kasmoy. Hi! Andito na kami sa Tabogon, Cebu. Dito na kami. Kain na kami. Kain na kami. Gutom na Patay mi. ko aning Jervan. Dito na kami sa loob. Nakaready na yung pagkain doon. Uy, tanawa. Kalamis. Ufoy. Dali pa, dali pa. Hello, talami. Lodong. Sa baka? Yes, bulali. Bulali. Huwag kaning pansit. May pa dito. Sabi ni Sheila, the best daw ang barbecue ni Parang Pilipinas. Madam. Kakain na kami. Isda where kinamot yung nagkakamay ako. And then, may din tayo. Doon nag-crave. Dam. Sakto tayo dam. Nag-crave ko ani dam. Nag-crave ko ani. Sige. Dami. Puto. Ensaymada. And ensaymada. Si Madam. And Madam. Hindi na ko ipakita yung banaw yung anak ko kay maupo. Yan sa manay, kailakan Budbud. Muron. Lami kayong pansit ni. Mo ni siya guys, ang atong vlogger ni Bati siya og at home. Feel at home. First time pa po na. Baga siya gnaong guys, akong feeling.
Karon pa first time pa jud yan nakani aning balaya tanawa yang gibuhat. Nalulokas sila dito. Parang nasa bahay, parang bahay ko lang, no? Feeling close siya. Many guys, you know. Friend mo. Friends mo, grabe. Madam, friends mo ta, madam. Yes. I-confirm natin friends mo. Dam! Bida dam! Ano na yung dams? Ano na yung guto ang buhok? Sabi ko lang yun. Nga unta. Pasensya na po at medyo mahiyain ang Mahiyain ang host na. mahiyain ang aming cook. Di ko ba kita ano dam? Mo ni among cook nagtago-tago oh. Among gwapa among cook. Di lang kay ikaw. Tumong og tuyo daw guys. Tumutuyo. Sus, makabring house, umangkuhan niya eh. Hello guys, nakadungog mo ato ako'y naulaw. Ako ra ba'y nagdala niya ana, Debbie? Oh my Unya. God. Oh my God. Maupay among pag-abot ang padungog-dungog na siya. Oh, Mag-bring doggy house bag. Kain, guys. Uy, kadaghan ani pagkaon. Asa mo sa tingin mo dam? Uno na nagawas, ngita ni kukulo. Fiesta. Inamot ha, pwede okay. Wala problema. Ate-ate ra gud na. Actually, si Sheila lang kung naon daan. Corona. We have also puto What do you want to eat? I did not have. and ensaymada. So, kakain na po kami. Yan. Sagdi unya na. Fiesta. Dali, Kain na kami. Woo! Sabi ni Joy, dapat sinabihan ko daw siya para makapag-prepare siya. Where? Hindi pa to prepared. Yeah, hindi pa yan prepared guys ha, so watch out. Gawaya be? Diba, oh. Unsa pa man imong sira man kagkuan ta Gidaw, be? friendship? Well, maikog ang Filipino Lamig ka, no? restaurant. Jerry's Grill. Maybe we will open restaurant here. Yeah, maikog ang Barrio Fiesta daw. Bahay. Barrio Fresh at Friesland. Yeah. Ladam. Super. Be ang... Ay, amen. Ruoy ka humok. Kumo ka kain eh. Mo ko ba yan ang purpose ko ba? Kaon lang mo. Kay mamata na ko. Perfect. Thank you, Dam. Matagal na ako hindi nakakain ng ano, bulalo. Sobrang sarap. Yung, di ba, i-flat mo yung kanin. Tapos, Dam, oh. siguro is kahit isang buong kanin na ganyan, ubos ko talaga. Tapos ito, ukoy. Ito ho. Second sukad na nila ako sa bulalo. A lot of time. It's like a treat for me. Dam, makita, maki. Friendship? Maki nagyug ka dam. Ha? Welcome in Netherlands. Magi ba yun? Magi, maki. First time kong kumain ng ukoy. Ik wel. Gulay na ukoy. May shrimp din po ito. Wow. What time you do this? Rare, You oh. really enjoy the holiday, ah? That's nice. Diyan kami kayo dyan. Nee, maar dat heb je net al gevraagd. Dat zei ik ook niet. Heb jij dementie ook zo, Rochelle? Ja. Dat is dit wel hoor. Ze vraagt wat, maar ze is niet geïnteresseerd. Dan geef je antwoord en 5 minuten later van... Oh, weer hetzelfde. Nou, dat is toch ook weer niet, Peter. Doe rustig aan met mijn vriendin, hè. Dom, ons schild Ay, is close allemaal pala al eh. weg. Sabay ka si Joy. Binigay sa akin yung Maggie. Sarado pala pa. Ganito. Wala pala ano. Anong lugar ang gusto mong gawin? Nag-ano lang I-open na. pa niya para sa'yo. Tinitingnan lang niya ako. Nakaganyan. Mabayos to. Gaano in-expect mo ngayon? Feeling close ka talaga. Gusto mo. Sakit na ng pangako! Go, feeling close daw. First time pa lang yung nakita no? Oh, first time. Oh, nagpa-close na talaga yung masyado. Masarap. Nee, jullie is maar even een oefening. Ano siya? May paprika. Tas Mais.
mais or mais. Sibuyas. Yun lang, si onion, tsaka Kanoflo. Ahos. knoflook. Like I didn't do ginger. Guys, bad influence sa mga andito. Pinapainom ako. 1 for 1 ha? Grabe oh. Fine for, yeah. Eh. Welcome to the club. Gamit na lahat ng powers nila. Magwa-wine daw sila eh. At kahit yung yung sweet lang na wine, tapos lagyan natin ng fresh strawberry. Gawin natin bug champagne. O yan na, oh, grabe si Joy oh. Halatang awa mo dagon sana si Rochelle. Oh, wow! Dali, focus. Grabe na dyan eh. Wala. Kalame. Wala ka niya. Mana? Diet para dam, dili na Pwede diet. yung great diet. Exit 4! Nay, nay, nay. Nagda-diet si Sheila eh. Busog na kayo. Fruit salad. Nabaw ko nag-arty ka. Wala ko nag-narty. Kalami, Kasi buti lang. Respeto. Wala ko respeto. Sige na. Dili lagi ko. Muna siya busog ko ba? Ups. Binibit. Kalami. Sige na. Ang gamol. Hindi ka na Ano, she's really Ang sarap naman. Sarap na. Okay, iskuta, dila, mamay, straks ka maloba, Richisa. Hey, Rochelle, Okay ba? game? Ikaw maingay. Gusto niyo pa? Deal or no deal? Deal or no deal? Ano siya? Unang puno siya ng Gusto mo ba? Maya. Sige ha, Kami ilalagay kay ko muna Dam. sa ref. No? Unang puno siya ng ang tawag nito, yung Creamy. Yung Hindi, tsaka Nestle. hindi siya yung lang. Ang dami niyang Joy, sahog. may slug room kasi ito. Hindi kasi yan siya, Ating ano, hindi yan siya, anong tawag dyan? Kuripot. Hindi yan siya kuripot. Kasi sa Pilipinas, nakakatikim lang kami dito kapag Mga kasal ba? Pasko, Hindi, pag Christmas. Christmas, New Year. birthday. mas marami pa yung cream kaysa dun sa laman. Fiesta. Creamy kayo. Tapos ginagawa ni mama ko ang daming gulaman. Nakakain mo gulaman, Dapat hindi yun. yung nata. Napa siya na cheese. Gamay na kayo. Uy, gamay na jud kayo. J! Ang sabi na naman J! J, Kasi kuwan hindi mo. ma- So, Sige, kuwan mo. try Ayaw mo po na sa imong kasi gagawin na. para hindi Uy, wala ayaw po sa. Tikman mo. Inom lang gamay kung gano'n. Tilaw J! lang. Gamay lang sa Dito lang, matilaw. oh. Matilaw sa Dito ko. lang. Kau alcohol dam, muligwa gyud ko dam. Ay, buti lang hindi ko. Lagi, joke. Dagan ba kong nakaon ha? J, mo di ko amang kay po ko ginanya. Over. Ay, di kayo ka lang. Papainumin nila ako guys. Gabi, itong dalawang May yellow to. salad? Susa ka, masuk ka na ko. Kasi push na ko. Ja, wel weten. Dili ako nang sukad ni mo dam. Eerst nog even Yeah, water pero drinken. ikaw imo po nang giyawa-yawa ning isa. Giwa yun. Tingnan mo, J. Naman ito ni video ati kabi. Lagi na kabi. Lagi lami kayo ana Hoy, video kayo sino niyo. gusto pumalit dito? Kasi nakikita ko yung pagbumukha ko palagi sa camera. Hayaan mo na ang beauty ka. Wala da, naamoy ko na da. Amuyin mo, Alcohol da. amuyin mo Wala lang. sa ba? Ana sa. Sige, sige, sige. Hindi ka malalagyan. Yeah, lagyan mo ganito ka. Parang itong suka. Watermelon. Believe me. Ano, matawa si Jet. Ay, sandali, naman, mag-cheers parang tayo. suka. Sandali, antayin mo kami. Yung mag-cheers tayo, pero sa kanya isang baso. Yeah, I know. Hello, Isa lang ito, hindi. Yeah, turn mo sa aking ano. Cutex, ganda nga. Hindi pa ako pwede. Sige na, ipakita mo. Maya. Yung cutex ko guys, tinatin. Cheers. Cheers! Hello, uy. Sige, Sa mga yawa. Sa mga Sige, nakikita na yung mukha. Wa magod, magod. Uy, di man umsay murag suka nga mura mag watermelon. Watermelon, Kita-kita ko. Grabe ito siya. Para manaduling Suka. ka. Uy, chi, lami kayo. Yeah, masarap. Kaya yung banadam nga nasitag buhakak na. Wala na yung problema. Mahadlo po yan na mo unya pag mo singag di sa bana ba na unya. Naintindihan mo siya. Tumatawa kayo. Tawa na lang din ako. Sabi na, kaya siya, baka na magalit si Pedro sa tuwing. Yan, ano? Sabi niya pag ito na daw, ako sumigaw, gaganito daw. Chugo, ganun talaga pag-introduce mo sa akin yan, sa bagong friend natin. Ay mo ino. Pangit mo. Mo sigarilyo sa kukuyon sa kong friend. Tumigil ka.
Maguba akong Sasabay eyeliner. tayo pupunta doon, mamaya. Kaya doon tayo. Kasi mainit eh. La, sandali lang kasi nagsigarilyo na siya, kawawa siya lang mag-isa. Ay, okay ra dam. Okay ra. Ano mo, ganyan? Pero mura lagi siya sambag na. Ginig ang aftertaste ba mura sambag. Ang sambag. Ano yung sambag? Tamarind ba? Tamarind. Sampalok! Ayaw niya sa sambag eh. Tamarind ang gusto niya eh. Sambag yun. Sambag o sampalok. Para siyang aftertaste ng sampalok. Sambag. Melon, watermelon. Kayo lang. Ay, sakto din. Wala, lasing na ko guys. Ah, grabe naman. Hindi, meron akong iniinom. Na, yan na. Yan. Hindi siya, hindi ka malalasing. Kanina pa yan si Joy eh. Naiwan ko pa sa bahay. Hayaan mo, nabuti na iniwan mo. Hindi, kasi natikman namin ni Yorian yun sa... Ano yun, marami Nagpunta ako. kami ng... Hindi, nag-A-fusion kami sa restaurant ni Ed. Tapos yung wine glass... Patingin, ano? Aldi lang to. No? Feeling ko ito lang maiinom ko. Oh, hindi. Pag Ayan natin na. mo pala iba. Ilan lang percent niyan, G? 2%? Yeah. O di mabuti. 2% ba? Ay, feeling ko 20% yan eh. 6.9. 6.9? Hala, Not mas bad. Ang ano na ako? Yung totoo talaga yung na ako na malasing ka, mag-start yun ng 14. Doon, pag mag-14 yan above. Tequila. Red wine. Red wine. Pero tequila nakatay akong tequila dati. Parang Red wine. grabe yung hangover ko. Uy. Gusto ko dyan nga ako nagtanggal ng damit ko Hindi talaga ako apartment. hindi ako mainit. mahilig uminom. Yung au pair kami ha. Sabi nung amo namin. Masarap "Joy, naman siya. Hindi siya strong mag-inom yung na kayo at taste dala ng ko na alcohol. isang Pero case feeling ko ng yung kick niya later. Heineken. Mafe-feel ko talaga. Yung Heineken Madali siya. akong ano talaga, madali Diretso. akong malasing kasi hindi ako umiinom. So pag umiinom ako parang bush. Basta inuman mo lang siya ng tubig afterwards. Akala ko sabihin niya, basta inuman mo lang ng inuman. Alam mo ba ako, G, kumakain ako, every time na ano, kaya tataba. Pero sabi nila, di ba, pag maraming kinakain, pag kumakain ka, tapos hindi daw madaling malasing. Hindi, Oh. May guest kami para galing Pangasinan. Kaya Tagalog. Kaya kasi si Rochelle, Pero lahat naman ng kaibigan ko sa Norway, Denmark. mga Bisaya. Ako lang. Nakaka-pick up ka ng mga Bisaya. Oo naman. Pag tumawa sila, tatawa din ako. Sino nakakatawa, girl? Yun- Ikaw! yun ang maganda. Ang gawin ko yung mga kaibigan ko sila. Basta masaya. Pero may Tagalog naman sila. Na mo yung humor ng Bisaya? Yung kasi parang iba yung joke Oo. namin eh. Yeah. Iba Lahat rin sila, yung sa ha? Tagalog, ha? Lahat sila. Sa aming magkakaibigan sangga. Diyos ko, Denmark, Norway. Diyos ko, sila lang talaga. Ilan ang grupo? Yung Ayoko pinainom nga, nila. Sarah. Cocktail on ice, watermelon flavor. Yun o, ang sarap ng puto. Lagyan mo ng ano. Alam mo, ng sabaw, lagyan ko ito ng sabaw mamaya. Kasi mag-barbecue tayo. No? Damsak. Yan naman. Sarap, no? Wait, tikman nyo yung chocolate mo ron. May chocolate. Kadali sa dam, hinahinaya ko dam. Kape muna ako, girl, para ma-wash out naman. Ay, sandali yung coffee. Ang pretty ng lalagyan ng puto. Yung pa tayo mamaya, mag-aantay tayo. Hindi ko na-send kay Ruth na nga yung pagkain. Isin Kami mo. sa town ni sa garden niya, ang ganda. Tapos it's a little bit cool. Chill muna kami. Kasi ang dami namin nakain. Dami niinom ko. Niinom ko, ha? Unya na po. I did my part. Ikaw na pod. Busog na kayo ko. Ako sad. Oh, di ba? Chill lang kami dito. Oo, kita ko Joy. Nay, Kita daw ko dam. Pag nakikita Sa tayo, Oh, na nga. Dam, angayan kay ko na mo. eh. Angayan kay ko. Thank you. ko ang Arias. Ang arias. Ito ang birthstone ko. Anong version? Sa Ay, file? dam. Ako kay kuan ko. I know your... Opal. Nice kay siya dam. Ito yung sa akin, Joy Opal. Nice siya, oh. Itim, yung itim. Why you didn't get? Ito lang yung kay Wow. Joy. Yeah, Joy. Yung lagayan kung ng ako ano, yan, ng kape. Kung ako niyan, O, diba? magdadamdam ako. G. Mahirap man bigyan madam yan. Sabi niya, sabi ko, ay wala Grabe ate na kasi to, marami oh. kaming bayarin. Joy, picturean mo talaga yan eh. Yung ang binigay sa'yo. 2 p.m. na po at may na, 1 down na. Uy, Oy! bakit ganyan? Bad yan. Yeah, bad yan. Bakit ganyan na? Sugod na ang operasyon. Operation. Wala lagi ti kagipakita lagi gano.
Nya Kato. pwede dahil na ako yung kipikita dako at atong tiyan. O, kato na nato ipakita. Okay, nakita ang legs. Kana na siya. oh. Start na kaming mag-barbecue. Kami pa. Niapilog luto. Wow. Lamig kahit tanahon na. Sarap tingnan. Pati pagkain, sarap din. Yung kalami. Gagawa na kami ng sauce. Mag-vlog ko. Mainit sa labas pero windy. Windy doon. Dito pa rin yung pagkain namin kanina. Okay pa din to lahat. So may pansit pa din. May dito pa yung isa, kakain din ako ng isda doon. Tsaka mayroon pa to yung ukoy. Ha? Kakain yung pa, sabi ni Sheila, masarap daw yung barbecue mo. Tapos, tinry ko yung empanada. Ang sarap-sarap ng empanada. Ang cute na ang yung ref ni, yung mga magnet niya ba. Kanyang, ayan. Pag ano kayo susawan nyo kasi ako hindi mo susawan eh. So, gagawa kami ng sauce. Ito lang, sausawan pala sa barbecue yung silver swan soy sauce. Tsaka, lagyan lang ng lemon para kasi wala kaming suka. Wag na yung sibuyas. Hindi ko yung suka. Marinated na yan. Lagyan natin ng suka, dambe. Ako maggawa. Damihan ko, dam? It's up to you. Kasi hindi naman ako nag-ano. Yan, okay na yan. Sagyan ko ng garlic, tsaka, garlic powder. May powder ka na? Na? Garlic Na? powder or yung yung... Meron. Ito? Ito. Ito isa pa. Tas pepper. Pepper. Yan. Hindi ka na mag-lemon? Mag-lemon pa ko din. Magano kalaki yung lemon na gagamitin? Para masarap Meron ako ko. pa ditong half. Ito lang, dam. Hindi ito. Hindi na. Maghugas man ako ng kamay, pero maghugas. Ay, sus, walang problem. Hala, oy, niagin ang unggoy sa imong. Ang unggoy niagin. Kisang ungguya. Ako. Hala, uy, grabe anin niya, uy. Sandali Ito na pala yung nails ko gawa ni Sheila. Ang ganda-ganda. Oh, grabe. Uy, may mini toko dito. Tignan ko yung grocery. Toko. Ayan. Pakita ko yan sa vlog. May sariling toko dito si si Rochelle. May pansit doon, oh. Kaya nga. Gusto mo initin? Maya-maya, girl. Para minsanan ba? Kaya? Pero magawa ko ng sauce na. May sili ka? Wala lang sili. O, diba? Ang ganda ng nails namin. Oh, gawa ni Sheila. Wow! Yun. Dua po na yung mga Ikuan, dam. Iduol, dam. Nadara. Ano mo kag di proud sa imong nails? Proud ka? Nice kaya akong nails. Oh, ang amo dahil among nails. Wow. Sauce namin, oh. Starring tana. Masarap to. Abo na, Ano abo sa niya ba? Dara, ito sauce. Oh. Ito yung sa akin, oh. Sino yan? May ukoy pa, may May rice, anak na tsaka twins ba? yan, may barbecue. Kain! Pilipinas talaga. Pwede na talaga. After na ko. Ako naman. Later mo muna, picturean mo. 10 euro. Lagyan yan. Picturean mo. Kaon ta, kaon. Fiesta style. Mario Pilipinas. Tapos nagkakamay kami lahat, di ba? Para feel mo talaga. Hindi. Ako maarte na pag mayroong ng nail polish. Yung fritters ni Mas inda, mga isda. Talaga? Grabe. Para akong kanina, para akong Wait, gamitin mo yung toyo, no? nanghina sa busog, Kinakailangan ko sa rin pagiging kasi ang busog. sarap ng- Super busog, di ba, Dam? Ikaw na busog ka, Dam? Soup, wala. Sa lagay na niyan, wala pa. Magko-concentrate muna ako sa Kailangan ko next. Magbabay na next tayo Tuesday. magbabay na tayo sa vlog. Bye guys. So, yun na yung video natin Thank you today. for watching. Please, don't forget to like and subscribe. And, Pinapanood. yeah, super busog kami. Kita-kita na naman sa susunod na video. Thank you. Mush, mush, babush. Bye, Joy. Busog Bye. naman. Thank you for watching.